Buka. Lakay lutong bahay. Anong mga tawag mo sa kanila? Lutong bahay. Sa mga viewers mo? Wala, hindi. Wala na. Masarap yan ah. Sige. Chicken lang muna kaya. O, sibuyas sa bawang. Hindi po natin alam kung anong lulutuin nila Kaing. Hulaan nyo na lang po. Bakit naman ng toyo para mahirapan silang hulaan? Nakasuka. Yan, may toyo. Kaso walang May suka. toyo na naka... Ito po, may sukang Kaso may toyo pa na naka ano? Pagkibang lasa ba yan? Gam flavor yan. Baka magkulang daw. May special recipe yung isa. Dura. Huwag kataranta doon yung ginagawa mo rin nila. Dura. Special thing. Anong klaseng luto? Kalakayan. Paminta. Tapos ito po yung lulutuin niya, manok. O, nahulaan nyo na po. Pala, kala mo marami ha. Namoy na naman ng putas. Galing mo umamoy ng luto ah. Galing mo makaamoy ng luto. Wala kang may tutulong. Yan na po guys. Sinihinit na po ang mantika. Okay. Hindi mo muna yan. Yan na po yung lulutuin natin. Dito mo Wala muna. dyan yun. Ah. Matalsik po yung mantika. Ito ako sa gilid. Para ikaw lang yung matalsikan. Para dyan. Wala kang panghalo. Bango guys. Halo-halo po guys. Halo-halo. Gawang ko nga ng ano sir. Yung reggae na background music. Ah. Nalut ka. Sabi-sabi pa sa akin, lutuin ko to lahat. Baka di maubos. Sabi ko, kami pa. Tingin ko. Hindi nga niluto lang. Hindi nga niluto lahat. Bung. Kulong pa. Pero, Hilihiwalay pa yung nag-assemble ng mga pagkain. di, yung nag-assemble ng pagkain, yung mismong mga cashier. Depende sa order kung ano yung order. Pero yung sa spag kasi, kung sino yung nagluluto nun, kung sino yung gumagawa nun, siya yung... Oo, iba-iba kasi bawa kung nakamil ka. Iba yung kakal ng spaghetti.
mahirap din. Pero yung pag mga patay yung oras, wala talaga kang ginagawa na. Bawal nung walang ginagawa. Maghanap ka naman gagawin. Kunyari ka lang talaga. Tayo. Kita ka ng manager dyan, nakatayo. Kahit walang guest, ako, hindi talaga pwede. Galitan ka. Kaya din ako natuto sa ibang ano kasi nga, bawal kang mag-stay sa lugar, ano mo, pag wala kang ano, kasi kung ginagawa na lang, tulong ka na lang. Okay, kisaw-saw ka na lang daw. Tuwa pa yung manager sa'yo. Inoofera nila ako ng scholarship doon eh. Katas na kontrata ko. Kasi ang kontrata doon, 5 months lang. Tapos kung maka-duty ka ng eksakto 6 months, automatic probationary ka. Ngayon, pang bukas, kung mag-duty pa ako bukas, dapat pang 6 months ko bukas. Ngayon pa lang, pina-last day na ako. Pero nag-exceed ako sa kontrata ko ng almost 1 month. Tapos pinaano nila ako, sabi ng manager sa akin, paaralin ka namin, dito ka magtatrabaho, working student ba? Ano pa nun? Parang March, mag-April na yata, first week of April. Siyempre, naisip ko, pampasukan, June pa. Tapos, kailangan practical nung time na yun eh. Kailangan namin ng pera ni ate. Hanap talaga akong trabaho. Hindi na ako. Sabi ng manager, sa ano pa naman yung ano eh, yung pasukan eh. So, before pasukan, enrollment time, balik ka dito, sabihan mo kami kung kukunin mo o hindi. Sabi niya sa akin. Na ano siya? Sa Jollibee. Ano yan daw po? Nag-aaral ka nga, sabog ka na eh. Oo. Trabaho ka pa kaya. Grabe yung mga kasama ko. Pero, yung mga kabatch ko doon na nagganon, ano talaga sila, nakatapos din. Bumili siya. Isang araw pa to, sabay nung bumili siya ng gamot. Puntang Ramon. Kasama? Hindi. Yung isda kasama? Yun. Nasa rep mo yan? Sa kanya. May rep nga pala siya. Nauna niya itong binili, di ba? Bago kayo bumili ng isda. Yung isda. Yung mga crew, may mga magnanakaw din. Ninakaw yung pouch ko na pamasahe ko lang talaga yung laman. Nahihiya akong manghiram sa security kasi hindi pa ako masyadong matagal doon, bago pa lang ako. Nilakad ko Dadaan pa ako ng school, mga college, Fisher Valley, tapos mga school na ano. Nahiya ako sa mga tao doon. Naka-uniform pa ako. Pang Jollibee. Ang layo. Oo, ang layo nilakad ko. Pinakamalayo akong nilakad na araw pa. Alam mo, kasi hanggang sa bahay. Hindi talaga ako kabirit yung Sus, shit. Tangin ang bigat na na. sa kabota pa ako na. Tangin na takot na paano. 3 oras na ako sa bahay, kasi nagpapawisan pa rin ako sa hirap. Ginagawa Ano namin ilakad? dati pag nag-grotto, nakabisikleta kami papunta pag-pawin. Sakay na namin yung Grotto sa may ano, sa may tungko, malapit nila. Tungko. Nakapunta ako doon. Sa may Tungko. Dati kasi open pa yun, ngayon sarado na yun. Hindi na pinapapuntahan sa katawin. Sa may Tungko, sa may Jollibee yun, di ba? May Jollibee yung kanto doon, tapos paakyat na. May jeep. Nakapunta ako doon eh. Ayun, papuntang lang. Isang beses. Sa akin naman, nilakad ko. Ito lang naman pala Sarap yun. na guys, oh. Di ba kasi si tatay hindi makikita sa highway? Kaya hindi ko rin alam yung daan sa highway. Kanin na lang kulang guys. Sige, Kanin. maglalakad na lang ako. Kaya ko naman eh. Sige na. Sabi niya sa akin, huwag kayong mano kasi taga rito kami. Kilala nila Tawag pa kami. nila sa Sunday Pogi. No? Alam ko naman na mag-highway. Ito ka, di ba? Oo, takin lang yan. Then, nung pala kalagit na, takin hanggang dito na, hanggang dito na pala yung tubig. Takin lang, nung sinapad sa kaligas, nakatayo ako. Ulam, sarap ng ulam. Sana laging quarantine. Pagka kinain. Ganun na rin yun. Ramdam mo na, ramdam mo. Sa ilong yun eh. Medyo manunuyot na yung ano. Kailan pa sila bumili? Sila marinig. Insect. Depende sa laki. Ha? Depende sa laki. Malaki. Sa dami ba? Isang pack? Oo. Oo nga. no. Kaya bili ka na ng 5 piraso no para hindi ka lugi. Hindi, may ano eh. Hindi pwede mag-panic buying.
Ay, hindi. Stock nyo rin na. Ganun pa rin. Mikit. Ganun din naman guide natin nagkakaroon. Sarap yung dagdag amoy din yung sunod-sunod na. Tapos pag yung bakla nito ayaw eh. Guys, sarap. Kanin na lang kulang oh. Pero yung bakla ayaw.